Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Armino. Taong 1972, Balasan, Iloilo. Noong mga panahong ito, nakatira sa sentro ng Balasan itong si Armino. Wala pa siya noong asawa at kasalukuyan siyang nagpapatakbo ng saan ng mga patalim. Bagaman malawak na ang bilang ng kanyang mga parokyano, hindi pa rin siya kumukuha ng tauhan. Bukod kasi sa kayang-kaya naman niya ang trabaho, di rin siya gaanong kumbinsido sa gawa ng ibang tao. Isa yun sa mga dahilan kung bakit kahit nakakaluwag na itong si Armino, nananatiling maliit pa rin ang dami ng bilang ng kanyang kaibigan. Gayunpaman sa kabila nito, may mga tao pa rin sumusuporta at nakakaintindi sa kanya. Ayon kay Armino, sa baryo nila noon, meron talaga siyang bukod tanging kakilala. Yon ang kanyang pinagkakatiwalaan sa lahat ng bagay, maging sa mga sikretong pinakatago-tago niya. Kung hindi nyo kasi na itatanong, isang lihim na antingero rin itong si Armino. Nagtatangan siya ng mutya ng bakal, ang isa sa mga mutyang pinakamahirap hanapin sa mundo. Hindi naman literal na nagiging bakal ang katawan mo. Bagkus nagkakaroon siya ng matinding pamamahala laban sa ganoong uri ng elemento. Hanggat suot ni Armino ang mutya, kailan may hindi niya kayang masugatan ng mga sandatang gawa rito. Napakakunat din ang kanyang katawan, sa puntong lahat ng matatalas na bagay, gawa man sa bakal o hindi, di siya nito masasaktan. Ang ganong abilidad niya at mutya, angkop na angkop sa negosyong kanyang ginawa. Ayon pa sa kanya, marami sa mga kakilala niya ang umiiwas sa ganoong uri ng mutya, buhat sa matinding kamalasang daladala nito. Subalit kahit ganoon ang kapalit ng mutyang yan, matapang niya itong hinanap at kalaunay naging matagumpay siya sa pagkuha ng mutya ng bakal. Ilang taon din siyang nagtiis sa kamalasan ng mutya. Ngunit habang tumatagal, natututunan niya ang mga pamamaraan kung papaano yun malagpasan. Dahil sa angking talino ni Armino at sa lawak ng kanyang napagsasaliksikang libro, nahanap niya ang mga angkop na ritual para mabasag ito. Nang mabasag na niya ang sumpang yan, doon na nagsimula ang kanyang negosyo. Dala ng kanyang hindi mabayarang talento, lumago yun ng lumago hanggang sa kalaunay marami nang naghahangad sa kanyang serbisyo. Dagdag pa niya na, sa dinami-rami ng kanyang kakilala, tanging ang kaibigan lang niyang si Fernando ang inanyayahan niyang magtrabaho sa ilalim ng kanyang pamamahala. Nakahanda naman siyang turuan ito, pero tumanggi ang kaibigan niya. Noong tinanong niya yun sa dahilan nito, inilahad nitong isa sa sanhi ng pagkasira ng pagkakaibigan ay ang pagiging magkasyoso sa anumang uri ng negosyo. Mas gusto pa nitong maghirap ang kanilang pamilya kesa na may pumasok sa negosyong walang kasiguraduhan kung magiging magkaibigan pa sila ni Armino sa hinaharap. Dahil sa naging sagot nito, humanga naman siya roon ng husto. Sa halip na pagtrabahuhin niya pa yon, pinili na lamang niyang mag-abot ng tulong kapag nakakaluwag siya. Ang nasa isip niya kasi noon, wala naman siyang pamilya, samantalang itong si Fernando may 4 na anak. Higit na mas kailangan nito ang pera, kaya di na rin siya nang hihinayang na magbigay. Sa paglipas pa ng mga taon, naging maayos naman ang kanilang pagsasama. Sa lahat ng bagay, may pinagkakaabalahan man ito o wala, pinipili nitong damayan siya. Dahil sa ganoong pag-uugali ni Fernando, lubos naman yung ipinagpasalamat ni Armino. Buong buo talaga ang tiwala niya sa kaibigan niyang yan, gawa ng sa tinagal-tagal nilang pagsasama, ni minsan hindi pa siya nito ipinagkanulo sa iba. Sa maniwala man kayo o hindi, kahit nakatalikod itong si Armino, ipinagtatanggol siya ng kaibigan niyang yan sa mga taong balak sumira sa kanyang pangalan.
Habang tumatagal, mas napapansin niyang lubos siyang nagagalak sa mabilis na pag-angat niya sa buhay. Wala itong inggit sa katawan dahil sa alam nitong karapat dapat naman siya para magtamasa ng ganoong karangyaan. Nabanggit din niya na ni minsan hindi pa yun humingi ng pabor sa kanya. Minsan nga, si Armino na lang ang nagkukusa para naman kahit papaano maibsan ang paghihirap ng matalik niyang kaibigan. Alam niyo, Pinuno, sa sobrang tagal ng negosyo noon ni Armino, hindi na niya naisip ang may darating palang kakaibang sitwasyon sa buhay niya. Kung iisipin kasi, mahaliwalas at marami ng tao noon sa lugar ng Balasan. Hindi na rin doon gaanong uso ang tungkol sa mga hindi nakikitang nilalang dahil sa bilis ng pag-unlad ng teknolohiya at pamumuhay ng mga tao. Kaso lang, bago magtapos ang taong ito, may napapansin siyang kakaiba kay Fernando. Isang araw, habang naghahasa siya ng talibong, may dumating sa kanyang balita ukol sa pagdukot ng mga taong hindi pa nakikilala sa kaibigan niya. Umaga nang nangyari ang insidenteng yan, at base sa salaysay ng taong saksi sa nangyari, tinakot siya ng mga taong yon na huwag magsusumbong. Ngunit nang masipat nito ng mga anak ni Fernandong umiiyak, hindi na nito napigilan pang magsisisigaw. Nang marinig naman yon ng mga mandurukot, agad naman siya nitong inundayan ng saksak sa may bandang likod. Mabuti na lang, hindi napuruhan ng taong yon, kaya nakatakbo pa ito sa barangay. Dahil dito, nalaman ng marami ang nangyari, kaya sinubukan itong hanapin ng mga taong dumukot kay Fernando. Ang kaso lang, hindi na nila ito natuntun magmula noong pumasok ito sa isang masukal na kakahuyan. Dala na rin ng pagkabahala, di na nila sinubukan pang sundan ang daang tinatahak ng grupo. Ang inisip kasi noon ng mga tanod ay ang sarili rin nilang kaligtasan. Bukod kasi sa wala silang ideya sa dalang armas ng mga ito, naniniwala rin silang may daladala yung mga baril. Matapos namang marinig ni Armino ang tungkol dito, di naman niya maiwasang mapaisip ukol sa kung ano ang kailangan ng mga taong yon sa kanyang kaibigan. Alam niya kasing wala naman yung kalaban, lalo pat magaling itong makisama sa kapwa. Sa pagpapatuloy naman ng kanyang pag-iisip, nagpasya siyang puntahan ang naiwang pamilya ng kaibigan niya. Malakas kasi ang kanyang kutob. Mailalahad sa kanya ng asawa nito ang mga totoong pangyayari bago maganap ang insidente. Dahil dito, dali-dali naman niyang iniligpit ang kanyang mga gamit para makapaghanda. Sinarado na rin niya ang kanyang pinagtatrabahuhan, hindi alintana ang mga parokyano niyang umaasa sa kanya na magagawa niya ang mga gamit ng mga ito sa araw ding yon. Sa pagbagtas naman niya ng daan, marami sa mga kababaryo niya ang nadaanan niyang nag-uusap-usap. Bawat isa sa mga ito, pinag-uusapan ang nangyari kay Fernando. Marami na rin kumakalat noong usapin ukol sa mga bagay na maaaring nagawa nito dahilan para yon ay dukutin. Gayunpaman, sa kabila ng kanyang mga narinig, hindi pa rin siya naniwala. Di hamak kasi nakilala niya ang taong yon, kaya naniniwala siyang wala itong ginawang masama. Pagdating naman niya sa pamamahay nito, bumungad naman sa kanya ang asawa nitong umiiyak habang kausap ang mga taga-barangay. Pagsilay naman ito sa kanya, bahagya naman yung natigilan na para bang meron itong pakay. Bilang respeto, pinili muna ni Armino na hintayin umalis ang mga taong kausap nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nang wala na yung kausap, dahan-dahan naman niya yung nilapitan. Pagharap naman nilang dalawa, agad naman niya yung inabisuhang pumasok na muna sa loob ng bahay. Mas mainam kasing sa loob sila mag-usap, para naman kahit papaano sigurado silang walang makakarinig sa mga paksang tatalakayin nila. Nang marinig naman yon ng asawa ni Fernando, agad naman itong sumunod. Maya-maya pa pagdating naman nila sa sala, hindi na ito nagdalawang isip pa
na ilahad sa kanya ang totoo. Ayon sa asawa ni Fernando, walang kasalanan ng asawa niya. Yung mga taong dumukot dito, si Armino talaga ang hinahanap. Nabanggit yon ng mga tao, kaya nung maramdaman ng asawa niyang may binabalak itong masama, ipinagtanggol siya nito. Sinubukan itong dakpi ng mga taong yon, pero kalaunay natalo rin ito dahil sa dami ng bilang. Kung hindi nagkakamali ang asawa ni Fernando, nasa 6 kataong nagtulong-tulong para dakpi ng asawa niya. Bago rin yun umalis, inilahad nito sa kanya na kung hangad nitong mabawi ang dinukot nila, papuntahin nila sa bundok ang taong kanilang pakay. Mariin din itong inilahad. Tanging si Armino lamang ang nais nilang makuha. Matapos naman itong mailahad ang mga katagang yon, halos hindi naman niya mawari kung anong sasabihin sa asawa nito. Alam niya kasing hindi biro ang kasalukuyan nitong sitwasyon, lalo na't unang beses lang yung mangyari sa kanila. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, matapang naman niyang inilahad na iuuwi niya ng buhay ang kaibigan niya. Dagdag pa niya na hindi siya babalik sa baryo nila nang hindi ito kasama. Matapos naman niya itong masambit, agad naman siyang lumabas para tingnan ng mga kabundukang malalapit sa kanila. Habang ginagawa niya ito, di naman niya maiwasang mapaisip ukol sa nakaraang buhay niya. Noong nagsasaliksik pa lang kasi siya ng sumpa ng mutya ng bakal, hindi rin niya maipagkakailang marami siyang nakaaway. Kadalasan mga malalakas na uri ng aswang ang humahadlang sa kanyang daan. Bagaman marami ang bilang ng mga ito, hindi yun ikinasisindak ni Armino. Sa halip, buong tapang naman niya itong kinakaharap, dahilan para matakot ang karamihan sa mga ito. Ngunit, kahit marami nang nasisindak sa kakayahan niya, di niya pa rin maipagkakaila na may mangilang-ilang lahi ng mga ito ang labis na nagtanim ng galit. Hinintay naman niyang maghigante ang mga nilalang na yon, pero walang dumating. Sa paglipas ng panahon, nakalimutan na yon ni Armino buhat sa kanyang naging payapang pamumuhay. Dahil sa ganun niyang karanasan, naniniwala siyang isa sa mga angka na minsan niyang pininsala ang utak sa likod ng pagdukot sa kanyang matalik na kaibigan. Ang tanging nagiging palaisipan lang din noon para sa kanya, papaanong nalaman ng mga ito na si Fernando ang taong pinakamalapit sa kanya. Isang oras pa ang dumaan, agad naman niyang tinahak ang daan patungong bundok. Sa kasagsaga ng kanyang paglalakad, hindi naman niya maipagkakaila ang tagapagmasid ng mga aswang na kanina pang nakasunod sa kanya. Akala ni Armino noon, pagmamay-ari ito ng mga aswang na tubo sa lugar na yon, kaya hindi niya ito pinansin. Upang masiguro namang tatantanan siya ng mga ito, dahan-dahan naman niyang ipinakalat ang kanyang presensya sa buong paligid, kalakip ng matinding paninindak. Nagbitaw rin siya ng mga kataga sa hangin nang sa gayoy maalarma ang mga aswang na hindi pa nakakapansin sa kanyang tangan. Matapos naman niya itong maisakatuparan, kahit papaano, nilulubayan na siya ng mga ito. Unti-unti na ring nawawala ang mga salot sa lugar, kaya minabuti naman niyang tahakin na ng mabilis ang daan papaakyat ng bundok. Sa kanya namang pag-iikot, wala naman siya roong nakitang kakaiba, maliban sa bakas ng grupo at ng kaibigan niya. Alam niyang tama ang daang tinatahak niya, kaya sa abot ng kanyang makakaya, pinilisan pa niya lalo ang kanyang paglalakad. Kinahapunan, pagtungtong naman ng 6:00, nasipat na niya ang pinagpapahingahan ng mga mandurukot. Kalat na sa lugar na yon ang presensya ng mga ito, at base sa mga markang kanyang naanalisa, kumpirmadong may dugo nga yon ng mga aswang. Sa puntong yon, mas lalo siyang nagmalabis na hanapin ang mga ito hanggat hindi pa tuluyang dumidilim ang buong paligid. Ilang minuto pa ang lumipas
Pagdating naman niya sa ikalawang bundok, nasipat niya sa paanan ng mga ito ang grupo ng mga mandurukot na kasalukuyang nagpapahinga sa gilid ng isang maliit na sapa. Sa unang bahagi ng mga ito, agad naman niyang nakita ang kaibigan niya na kasalukuyang nakatali ng baging ang buo nitong katawan. May busal din yun sa bibig at kasalukuyan nitong walang malay. Kapansin-pansin din ng mga pasa nito sa muka, indikasyon na binugbog yun ng mga aswang habang binabagtas ng mga ito ang daan. Matapos naman niya yung masilayan, di naman niya maipagkakaila ang pagtaas ng dugo niya. Kahit malayo pa, gustong-gusto niya nang durugin ang mga nilalang na yon para mapagdusahan ng mga ito ang kapangaasahan ng kanilang ginawa. Hindi naglaon nang mapag-isipan na niya ng maigi ang kanyang mga gagawin. Agad naman siyang tumayo mula sa kanyang pinagkukublian, kasabay ng dahan-dahan niyang paglalakad papalapit sa mga ito. Pagtahak niya ng daan, maya't maya pa ang kanyang pagsipol upang maipakita sa mga nilalang na yon ang agwat ng kanilang mga lakas. Nang mapansin naman ito ang ingay na kanyang nililikha, agad namang nabaling ang paningin ng mga ito sa kanyang kinaroroonan. Pagtitig naman ng mga ito sa kanya, bigla naman yung napatayo kasabay ng panaka-naka nitong pag-angil. Sa estado ng mga nilalang na yon, alam niyang nagulat ito sa biglaan niyang pagpunta. Pagharap naman niya sa mga nilalang na yon, alam niyang nagulat ito sa biglaan niyang pagpunta. Pagharap naman niya sa mga nilalang, agad naman niyang hinanap ang pinuno ng grupo. Kalmado niya yung kinausap ukol sa pagmamalabis niyang mailigtas ang kanyang kaibigan nang hindi nanganganib ang buhay nito. Subalit nang marinig naman ng pinuno ng grupo ang kanyang sinabi, ramdam naman ni Armino noon ang matinding pagtutol nito sa nais niyang mangyari. Ayon sa mga nilalang na yan, alam nila ang kalakasan at kahinaan ng mutya nito, kaya hindi sila nito basta-bastang masisindak. Dagdag pa nito na, ang ginawa nilang yon ay para sa mga kasama nilang pinatay niya ng walang kalaban-laban. Kagaya na nangyari sa mga ito, nais nilang maranasan din ni Armino ang pait na kanilang pinagdaanan bago tuluyang matanggap ang nangyari sa kanilang mga kapatid. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, di naman niya maiwasang makaramdam ng galit kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Hindi mangyayari sa inyo yon kung nakinig kayo sa akin noon. Kayo lang din naman na may kasalanan kung bakit nawala ang mga kapatid ninyo. Bakit niyo sa akin ibubunto ng sisi, gayong iniligtas ko lamang ang aking sarili? Mga tampalasan, naghahanap lang kayo ng mga bagay na inyong ikakamatay. Gusto niyo nang tumawid sa kabilang buhay? Pagbibigyan ko kayo." Pagkalahad naman niya ng mga katagang yon, agad namang kumilos ang mga aswang na kanyang kausap. Walang sabi-sabi, sinugatan nito ang kanyang dibdib, kalakip ng pagsambit nito ng mga engkantasyon. Sa pagtulo naman ng dugo nila sa lupa, agad naman niyang napansin ang tila bang paglikha nito ng simbolo. Pagsilay naman niya rito, agad naman niyang napagtanto na parang sa isang makapangyarihang ritual ang sakripisyong ginawa nito. Sa isang iglap, umahon mula sa ilalim ng mga dugong yon ang isang nilalang na may 2 ulo. Gawa sa purong dugo ang katawan nito, tapos meron itong iisang mata na umiikot sa buong paligid. May dala rin itong malaking wasay na gawa sa purong dugo na siya namang maiging pinagmamasda ni Armino. Kapansin-pansin din ang pagsipsip ng mga dugo nito sa lupa, dahilan para mamatay ang mga halamang nadaraanan nito. Maya-maya pa, nang masipat naman ng nilalang ang kanyang obra maestra, hindi naman ito maiwasang umisi habang nakatitig sa kanya. Hindi naglaon
bigla namang sumeryoso ang pagmumukha nito, kasabay ng pagwika nito ng, "Ilang taon ang ginugol namin para malaman ang kahinaan mo. Ngayong nakuha na namin ang minimithi ng aming angkan, ipagbubunyi namin ang nalalapit mong kamatayan. Humanda ka, Armino. Kamatayan ang magiging kabayaran mo sa lahat ng iyong ginawa sa aming angkan." Pagkatapos ilahadyo ng nilalang, sa kumpas ng kamay nito, mabilis namang sumugod sa kanya ang nilalang na nilikha nito. Nang masipat naman yun ni Armino, taas noo naman siyang tumingin sa nilalang na yan habang nananatiling nakatayo sa kanyang kinaroroonan. Kahit pag-usog ng kanyang paa, hindi niya yun ginawa dahil sa alam niyang matagal na niyang nakontra ang lahat ng kahinaang tanga ng kanyang mutya. Paglapit naman ng tinawag nitong nilalang, buong puwersa naman siya nitong sinunggaban, subalit bago pa man lumapat sa kanya ang sandata nito, sa hindi malamang dahilan, bigla yung nalusaw ng tuluyan. Pagkalat ng dugo nito sa paligid, sinubukan pa nitong sunggaban siya ng ikalawang pagkakataon, ngunit ganun pa rin ang nangyari. Sa puntong yon, napansin ng aswang na lumikha rito ang isang hindi nakikitang harang na nakapalibot sa katawan ni Armino. Nang mapagtanto naman ito ang tungkol sa bagay na yon, doon na ito nagsimulang magtanong sa kanya ukol sa kanyang ginawa. Pagkarinig naman niya sa tanong ng nilalang, minabuti naman niyang maglakad na papalapit habang sinasagot ang mga katanungan nito. Ayon kay Armino, nagising na niya ang kabuuang lakas ng mutya ng bakal kaya nakakaya niya nang makapaglikha ng ganoong kalakas na depensa. Mariin din niyang inilahad lahat ng kahinaan nito noong mga panahong natutulog pa ito ay tuluyan na rin niyang napawalang bisa. Nabanggit din niya ang karagdagang lakas na naibibigay nito sa kanya, dahilan para aminin niyang lahat ng pag-ataking naiisip ng mga ito ay wala ng bisa. Kasabay ng paglahad ni Armino ng mga katagang yan, ay ang dahan-dahan naman niyang paghugot ng kanyang talibong. Nang mailabas na niya ito, nagsambit siya ng 5 buhay na kataga, dahilan para matigal po ang lahat ng nilalang na naroon. Maliban sa mga aswang, lahat ng mga tagapagmasid at mga nilalang na nasa orihinal nitong kaanyuan ay hindi na napigilan ang lakas ng kanyang presensyang pinakawalan. Dahil sa kanyang ginawa, agad namang naglaho ang iba't ibang presensyang umiikot sa kanila. Maging yung dugong nilalang na tinawag ng pinuno ng kanyang kalaban, tuluyan na ring nalusaw hanggang sa sinipsip na yon ng lupa. Matapos ang mga pangyayari, pansamantalang binalot ng katahimikan ang buong paligid. Bagaman hindi gumagalaw ang mga aswang, ramdam ni Armino ang matinding pagkasindak ng mga ito. Maya-maya pa, dala naman ang galit niya, buong puwersa naman niya yung nilusob. Pagsilay naman ng mga aswang sa kanyang ginawa, mabilis din naman yung nagpalit anyo. Kahit alam ng mga ito na wala siyang laban, pinilit pa rin nilang umatake sa paniniwalang may magagawa sila. Ang kaso lang, paglapat ng matatalim nilang kuko sa katawan ni Armino, bigla naman yung nalusaw nang sa hindi malamang dahilan. Sa puntong yon, halos wala na silang ideya kung ano ang gagawin nila para man lang makaganti. Maya-maya pa, nang mapagtanto naman ng grupo na hindi talaga nila ito kaya, nagpasya na silang kumaripas ng takbo papalayo. Subalit lingid sa kanilang kaalaman, isang maling desisyon ng pagtalikod sa taong nagtatangan ng mutya ng bakal. Pagbaling pa lang kasi nila ng paningin sa ibang lugar, hindi na nila namalayan pa ang pagtama ng talim ng sundang nito sa katawan nila. Ilang metro ang layo ng mga ito kay Armino, kumalas ang parte ng kanilang mga katawan na tinamaan ng sundang.
Matapos nun, mabilis naman silang bumulusok sa lupa habang dahan-dahang naliligo sa kanilang mga sariling dugo. Ni isa sa mga ito walang napansin kung kailan sila inatake ni Armino. Dahil sa pangyayari, agad namang nagkalat sa buong paligid ang parte ng mga katawang kumalas sa kanilang mga katawan. Yung ilan sa kasama ng pinuno, mabilis na namatay buhat sa pagkaputol ng kanilang mga ulo. Sa loob lamang ng ilang segundo, kalahati sa mga ito ang nalagas. Hindi naglaon nang maunawaan naman ng mga nilalang ang kinakaharap nilang sitwasyon. Doon na sila nagsimulang humingi ng tawad sa antingero. Inakala kasi nilang may awa pang natitira sa kaluluwa nito. Ngunit sa kasamaang palad, binalot ng matinding galit ang buong kaisipan ni Armino. Dahil dito, agad naman niya yung pinagpapapatay ng mabilisan. Ulo ang pinuntirya niya sa mga nilalang nang sa gayoy hindi niya makita pa ang nakakagalit nitong mga muka. Pagpugot naman ni Armino ng ulo ng mga nilalang na yon, direkta naman niyang pinuntahan ng kaibigan niyang kasalukuyang walang malay. Pag-alis naman niya ng mga baging sa katawan nito, agad naman niyang binawi ang tigalpo na inilagay doon ng mga aswang. Matapos nun, nagkamalay na kahit papaano itong si Fernando. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman siya nitong tinanong ukol sa mga nangyari, pero minarapat niyang wag na lamang sumagot. Sa halip, pinili na muna niyang makauwi sila upang doon na lang mapag-usapan ang mga nangyari. Pagbalik naman nila noon sa baryo, maraming taong sumalubong sa kanila, ngunit hindi na yun kinausap pa ni Armino. Mas ninais niya kasing maging lihim ang lahat, gawa ng basa na niya ang pag-uugali ng mga tao sa kanilang lugar. Lumipas pa ang mga araw. Maraming usap-usapan ng kumalat ukol sa kanyang ginawa. Yung iba sinasabing pinaslang niya ang mga ito, ngunit wala naman yung matibay na basehan para patunayan ang ganoong alegasyon. Dahil sa ganoong pangyayari, hindi naman nagkaroon ng asunto itong si Armino. Wala ring nagreklamo, kaya kalaunay unti-unti na ring kumalma ang tungkol sa pangyayaring yon. Ilang araw pa ang lumipas matapos ang insidente, kahit papaano naging maayos naman ang kanilang buhay. Sinarili na lang din nila kung ano ang nangyayari sa lugar na yon, nang sa gayoy wala nang magpakalat ng tungkol dito. Magmula noon, mas lalo namang tumibay ang kanilang pagsasama. Labis-labis na rin noon ang pasasalamat ng kaibigan niya, buhat sa sakripisyo nitong ginawa para lamang mailigtas ito sa tiyak na panganib. Hindi naman yun gaanong inisip ni Armino, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na siya ang dahilan kung bakit nalagay sa ganoong sitwasyon ng kanyang kaibigan. Alam mo, Pinuno, isa lang ang pangyayaring yon sa dinami-rami ng kaganapan sa buhay niya. Ayaw naman niyang magmayabang, kaya pinili na lang niya ang pinakasimple sa kanyang mga kwento na merong kaugnayan sa tinatangan niyang mutya ng bakal. Okay. Opinyon ko sa kwento. Alam mo, Armino, kahit magyabang ka sa amin, kasi alam naman nating lahat na sobrang tindi ng tangan-tangan mong mutya eh. Tapos bukod pa dyan, sa pagkakaalam ko itong mutya ng bakal neutral to. So pwede siyang sa kaliwa, pwede siyang sa kanan. Kaya nga ang sabi rito may kaakibat na matinding pagsubok o matinding parusa o matinding kamalasan kapag tangan-tangan mo tong mutya ng bakal. Pero dito naman sa sitwasyon ni Armino, na successful niyang nabasag lahat ng mga yon, masasabi ko talagang sobrang ganda kung magkukwento ka pa ng mga karanasan mo tungkol sa pagtatangan nitong mutya ng bakal. Na alam ko rin sa buong mundo na napakahirap kunin ito. 'Di ba? Kasi ngayon ko nga lang narinig to mutya ng bakal. So wala talaga akong ideya kung ano ito, kung paano to nakukuha,
pwedeng tawag lang to na term pero uri to ng buto, ng bunga o kung anumang klase ng mutya. Pero feeling ko yun lang talaga yung tawag sa kanya. Kasi marami tayong ganun eh. Yung tawag lang na, kunyari, mutya ng mata ng agila, pero tawag lang siya. May iba pa rin, ano pa rin siya, yung parang bunga lang ng prutas na kung ano. Mukha lang kasi siyang mata ng agila, kaya tinawag siyang ganun. So ako, hindi naman ako nagmamarunong, pero sa pagkakaalam ko, baka ganun lang din to. Pero kung sakali man Armino, o kung sino man yung nagpadala nito na may iba ka pang kwento tungkol sa mutya ng bakal, pwedeng-pwede mong isend sa atin yan para ilapag natin dito. Lalo na kung paano mo tinangan yan. Yun ang pinakamaganda. Paano mo tinangan, ano yung mga pagsubok, paano mo nabasag yung mga sumpa. Alam ko marami magiging interesado rito. Sige, pakita natin ha, kung talagang maraming interesado, patype naman ako ng comment sa baba ng mutya ng bakal. Kapag marami, sana mapansin ng sender natin. Pero syempre kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.